Ya, baca pakannya, Be. Ya, pakannya, Be. Baru lang yan, Be. 5 lang yan, ya, 5 lang yan. Yun na, Be. 5 lang yan. 5. 5 lang yan, 5. Kalagbo ko yan. Gutom na kayo, Be. Hindi totoo yan. Kuya, Be, ya. Gutom na kayo. Ya, 5 lang yan, Be, ya. 5 lang yan. Kayo. 5 lang yan, Be, Wala ya. may kaon kanina sa kanina ya. Run. Wala 20. Tingnan mo 20 Diyos. Wala may bayad. Ito lang. Ito lang. Sira. Ha? Magaling kang kupal ka. No need to move. Do it! Just Ang galing mo pala dyan. Sa mga kapatusa ang bali, marinid eh. Nice job! Ito yung baso. Ha? Hindi mo na akong baso. Huwag na umiyak. Huwag na umiyak. Ay, tayo pwede mo liwag tayo kayo. Nasay kung ko lang tayo. Pasok ba? Salit lang. Say, pangod kay karong ako bantay. Say, ba? Seperti Anda menjadi Iron Man. Ikan hiu makan tomat. Rasanya anjing.